Katek, meron tayong i-repair ngayon na portable piano o portable keyboard, musical keyboard. Ayan, China, mga China brand. Ayan, ang naging sakit nito, yung mga ibang keys niya ay walang tunog. Walang tunog. Ito ay nabuksan na, halatang nabuksan na. Hindi ko na masyadong pinakita kung paano siya ginalas. Pero ang naging problema niya ay itong mga carbon. Ayan, no. Yung mga ganito ay wala ng paraan kung talagang susubukan mo, pero may paraan pa. Ano po, tulad nito, mayroon ng unang nagbukas, binaklas. Ito, dinikitan na ito ng silver. Nilagyan ng silver sa pag-aakalang tumunog. Hindi talaga tutunog yan. Kasi na yung pinaka-contact ng mga pindutan niya. Yan, parang calculator. Yan. Pag ganito na kasi naging problema niya, napudpud na, hindi natutunog yan. Wala nang contact yung kahit anong pindot mo. Ayan, bari may mga ganyan tama dito. Ito, ayan, tulad yan, wala na. Kung mapapansin nyo yung carbon nya, wala na, napudpud. Talagang mahirap nang remedyohan ito. Ayan, no. Pero ako, gagawin ko pa rin ng paraan. Ayan, yung buong octave na ito, ayan, may mga tama ito. Hindi na rin tutunog yan kasi tuklap na yan. Yan, mga ganyan, hindi natutunog yan. Yan, yan. Halo na ito, ubos na, hindi natutunog yan. So ang naisip ko, may mga lumang rito, board ng mga keyboard din dati. Yan, halos katulad niya. Yan. Ang gagawin ko, yung may mga sira dito, tulad dito, nag-cut ako yan. Kinat ko na yung kailangan ko rito na board. Kinat ko na, ikakabit ko rito. Ang gagawin ko, lahat ng mga may pud-pud na carbon dito, ito. Ano ba ang carbon nga talaga tayo, yan. 1, 2, 3, 4, 5. Hanggang dito, isang octave kung tawagin yan. Ano po sa mga nagpa-piano, katumbas na isang octave itong isang ganito. Ikakat ko yan, yung board na yan. Lahat ng may pud-pud, ikakat ko yan. Tapos yung kinat ko dun sa sa pinagtanggalan kong sirang keyboard na luma na hindi na rin pwedeng i-repair, ikakat ko siya. Yan ang ipapalit ko. Pero kailangan kong ikat ito. Kailangan kong i-fit itong kakatirin ko tong board na to. Yan. Tapos ito ipapalit ko, ikakabit ko siya. Yan. Yan ang ikakabit ko, yung buo, yung mga carbon niya. Yan, buo lahat yan. Walang problema. Yan. Kailangan muna natin ikat itong itong board na ayusin natin para ito ipalit, tapos idikit na lang natin ng mighty band. Yan. Hindi pwedeng ipatong ng ganyan kasi kapag ipinatong mo ng ganyan yan, bagamat pwede, pero yung ibang key niya ay aangat at saka magiging maliit ang clearance ng pagpindot. Yung baka halos hindi mo pa napindot, tutunog na kasi parang may kalso na So ang gagawin natin yan, itong size ng kinap natin doon sa sirang keyboard, ikakat natin dito, isa-size natin dito. Yan, kakat natin yan, ganyan. Saka natin idudugtong ng ganun, tapos hihinangin na lang natin yung mga connection para tumunog, maging buo uli yung mga tama ang carbon. Pansinin nyo yung papalit natin buo, wala pang nababakpak na carbon. Yan, buo pa lahat. Puputulin ko na itong video, gagawin ko muna, makikita nyo na lang kung ano yung magiging resulta. Kasi walang tagahawak na camera Sige, gagawin ko muna pa. Yan mga katek, baka nag-isip ko kung paano ko siya ikakat. Ayan, ganyan lang. Guhitan lang ng paulit-ulit na cutter. Yan, i-guide mo lang muna siya. Kung mayroon kang ruler na metal, pwede yung ruler na metal, i-guide mo lang ng paulit-ulit na ganyan. Ayan. Yan, ito kasi hindi ruler itong gamit ko. Ito yung mga parang kinakabitan ng backlight ng TV. Yan, ulit-ulit. Yan, hanggang sa magiging malalim ang kanal niya. Pag malalim na yung kanal niyan, o kahit alisin mo yung guide mo, ulit-ulit na lang ng ganyan. Yan, hanggang sa makating at tumagos dun sa likod. Yan, pag tumagos na siya, yan, paulit-ulit lang, tiyaga lang. Yan. Pag tagos na yan, ayan,
lipat ka dun sa kabila para makat mo siya at mai-replace mo yung nakat dun sa isang board ng dating piano. Tapusin ko lang siya ikat. Katek, natanggal ko rin siya. Yan. Ito yung mga may tama kung papasinin nyo. Yan, tingnan natin. Yung may mga tama, ayan Ito yung mga may pudpud. Yan, pudpud siya. Gano'n, ayan, kitang-kita. Yan. Yan yung mga pudpud. Yan. Kinaga ko lang siya ikat ng cutter. Guhit-guhit lang ng cutter basta may guide. Ayan, naayos ko naman siyang nakat dun. Ayan. So, ang ipapalit natin ay ito. Ayan. Yung wala pang tama. Ayan, buo pa lahat. Ayan. Ayan. Papalit natin siya dyan. Yan ang diskarte niyan. Mga katik, tiyaga lang talaga. Kung ayaw mong mabigo si customer na magawa siya at talagang nandun yung pag-asa niya na magawan mo pa ng paraan, wala tayong choice. Hindi talagang pilitin na magawa ng paraan. Ayan na. Ayan lang yan. I-fit ko lang yan. Tapos yung mga connection niya dyan, so ihihilang ko lang. Tulad yan, ayan, yung mga connection niya. Nakatapat din lang naman yung mga connection niya bawat isa. Ayan. Ihihilang na lang yan. Kaya namang sundan yan kung talagang kung electronics at kaya gumagawa ka na. Kaya mo namang sundan yung mga hinang yan para tumunog lahat. After nating ikat, hindi agad mag-fit yan. Yan. Pero konti lang naman. Yan. Hindi siya agad mag-fit. Gawin natin, mag-boss tayo konti, tiyagain natin. Ganun. Yan. Para mag-fit. Tiyaga lang. Tiyagain lang. Hindi agad mag-fit yan Hindi mo pa tiyagain para ma-fit mo yung yan konti na lang. Ay, baliktad na. Ito pala. Ayan, halos konti na lang. Konti na lang para mag-fit. Yan, tiyagain lang. Bawas pa uli. Konting bawas pa. Ayan, fit na. Ay, natanggal. Ayan, fit na yan. Ayan, fit na siya. Ayan, ayan na. Ididikit ko na lang. Lalagyan ko na lang ng maitiban yan. Okay na. Fit na. Tapusin ko to. Mamaya may isa pa doon pa sa dulo. Guys, yan pa sila. Ganyan ang diskarte lang kapag nire-repair yung mga naalis ng carbon. Ayan tulad nyan tutunog na lahat yan kapag naihinang ko ito. Kasi ito lang naman naging sira kaya maraming di tumutunog napudpud itong mga carbon, yung mga ganito. Yan natatanggal yan lalo na pag nabasa. Tulad nito, ang issue nito nabasa nabasa kaya natuklap ang mga ito. Ayun. Dinala na sa ibang technician, hindi nila nagawa. Nilagyan nila ng silver na dikitan, pero ito ang diskarte ko. Yung mga talagang hindi na kayang gawa na parang keyboard, ito ginuha ko yung ganito niya. Yan, kinat ko, tapos kinat ko yung dating pudpud, yung mga carbon. Yan, kinabit ko lang ng ganyan. Tiyaga lang sa pagkating kasi kapag wala kang tiyaga, madali kasi mabasag itong PCB niya ihinang ko na lang ito. Tulad yan, ihinang ko na lang yung mga connection yan para magkaroon ng tunog. Pag nahinang ang mga yan, sigurado tutunog na lahat yan. Mamaya ihinang ko, hindi ko na maipapakita siguro pag kasi wala ko taga-hawak camera Okay na, ito na yung maraming hindi tumutunog noon ayan, yung napudpud yung carbon nya, ito na yun. Merong hindi, ayan, tumutunog. Ayan, siguro tabigil lang pag tumutunog na lahat. Subukan ko ilagay yung pinaka keyboard nya. Tignan natin kung maayos na tunog.
Medyo inabot na tayo ng gabi. Medyo lubog to ah. Ano, okay lang yan. Inabot na tayo ng gabi. Ayan, na-install ko lahat ng keyboard na kasi medyo matagal lang magbalik nito eh. Ganitong keyboard niya. Pero ayan, tumutunog na lahat. Sorry. Sorry. Masabit. Ayan, tumutunog na lahat. Ayan, tumunog na lahat. Oh, di ba? Sayang kung itatapon. Nagawan pa ng paraan. Oh, ayan. Okay na yan. Pag tinakpan ko yan, okay na. Tutunog na lahat. Gumagana na lahat. Dito nun yung maraming hindi tumutunog kasi dito yata yung nabasa eh. Napudpud. Nawala lahat ng carbon nyo dun sa board. Pudpud. Ayun. Medyo sabog lang yung tunog niya. Alam naman yung mga ganitong brand. Parang laruan lang ng mga bata. Okay, salamat po sa panonood mga katek. Sana nakatulong sa inyo yung ginawa kong technique. Kung meron kayong ma-encounter na ganito ang sakit, ganito ang repair sa inyo, at least alam nyo pang gawa ng paraan. Thank you po. Kung bago kayo sa aking channel, sana po pakisuportahan ako dahil ano pa lang po ako, nagsisimula pa lang ako mag-vlog. Ano po, bagamat matagal na ako nagre-repair pero ngayon lang ako nagba-vlog po. Matagal na ako, siguro 5 years na rin ako, 8 years na rin ako ang nagre-repair. Ano po mga katek, salamat po.